Hi guys! Brazil here! Welcome back to my channel. Today, mag-film ako ng Q&A video. Unang-una sa lahat, yung neck ko, dark siya tingnan sa viewfinder. Pero hindi naman siya ganun kaputi. Sobrang naglagay na ako ng bronzer guys para hindi siya ganun kaputi. But because I have 3 lighting equipment in front of me, parang nakafocus siya sa mukha ko. And kanina ko pa siya parang ina-adjust. And ayun niya talaga. Maitim talaga tingnan yung neck. Yung neck ko kaysa sa mukha ko. Anyway, I hope hindi naman natin siya masyadong pagtuunan ng pansin. And so, nag-comment ako sa isa sa mga videos ko. I have 161 replies sa comment ko. Tapos, meron pang mga separate comment na may hashtag na askrhaze. Sa mga curious and gustong manood ng mga askrhaze videos ko pa, I'm pretty sure I have a playlist. Askrhaze na playlist. So, ililive ko siya below. Magiging sobrang ganito ako, guys. Kasi I will do this video as quick as I can. From Onski, ano pa yung favorite nyong clothing brand? Wala actually ako favorite ng clothing brand. Kung ano-ano lang, komportable ako na hindi ganun kamahal. Kung saan-saan lang nanggagaling yung mga damit ko. Anong gamit mo mag-edit ng video race? Anong app? Ako kasi phone lang, nahihirapan ako maglagay ng music. Sana mapansin mo itong tanong ko. That's from Jenny Alimorin. Yung gamit ko is the Final Cut Pro 10. Tinulungan ako ni My Loves, yung boyfriend ni Chinky Tita. Thank you so much sa pag-download nun. Kasi sobrang hindi ako, guys, marunong sa mga ganyan-ganyan. And ayoko magbayad. So, tinulungan niya ako na i-download siya for free. So, thank you so much, My Loves. Hindi pa ako nakatry mag-edit na gamit yung phone ko lang. From Jamie Joy Doblada, kailan po kayo uuwi dito sa Pilipinas? Hindi pa namin sure. This year, hindi kami uuwi sa Pilipinas for sure. I'm not sure about next year. Hopefully next year. Pero hindi pa namin sure. Wala pang nabook, wala. From Yoko Nasa Earth. May plano po ba kayo magpakasal sa Pilipinas? Merong plano pero again, hindi pa namin alam. Siguro mauuna pa yung mga baby before pa yung kasal. From Mayward Loyals. Hello, thank you sa laging pagko-comment. Ano ang tips mo sa mga nag-online dating sites gaya ko? Lalo na sa Filipino Cupid, dami din kasing scammers online in the race. At kailan nyo balak magkaanak? For sure, magandang lahi yan. Sana masagot mo. Thank you in advance. Happy anniversary to you and Dan. God bless to both of you. Thank you so much. Ang payo ko is wag magpadala agad-agad. Wag magtiwala, as in wag. Be very, very careful. Kapag nagsimula na magsabi niya na, my gosh, I love you. You're so beautiful. Wag magtiwala agad-agad. Wag sabihin, oh my gosh, I love you too. Let's get married. Wag muna. Kasi malay natin na sinasabi niya lang yan sa lahat. Kilatisin muna ng bonggang-bonggang-bongga. From Aliyah TV, nag-away na po ba kayo ni Kuya Dan? Yung away po na umabot sa puntong hindi kayo nagpapansinan. Sana po ma-shoutout niyo ako. Hello, Aliyah TV. Nag-away naman kami ni Dan. Like, meron kaming mga arguments. Pero si Dan kasi yung klase ng tao na hindi siya natutulog hanggat hindi siya nagsusorry. Nung nag-vlogmas ako, guys, last year, tinatry niya akong kausapin. But because I was so exhausted and sobrang pagod na pagod ako, iyak lang ako ng iyak na like, kinabukasan, na-realize ko, kasalanan ko din pala. So, hindi siya like away na over talaga na away. Meron, nagsasagutan kami, pero hindi to the point na parang sasaktan na namin yung isa't isa. Hindi naman kami abot sa ganun. Pero wala kaming as in sobrang seryoso na away talaga to the point na basta wala pa naman. Buti na lang wala pa. From Iris Nicole Lopez, may time po ba na naisip mo na mag-quit ng YouTube? Hindi naman sa mag-quit na kasi yung YouTube talaga, guys, isa talaga siya sa sobrang nagpapasaya sa akin. Like, sobrang saya ng buhay ko ngayon. YouTube yung isa sa mga bagay kung bakit sobrang saya ko. Hindi naman inisip ko na mag-quit. May mga times na gusto kong magpahinga, na sabi ko, parang ni-realize ko, bakit ko ba ginagawa to? Ganun, na sobrang pagod na ako. Pero hindi to the point na, hala, mag-quit na ako. Siguro lang, pahinga lang siguro yun. From Christina Cassandra, do you guys need permission if bibili kayo ng something for yourself? Joint ba yung sahod nyo ni Kuya Dan? How about your YouTube sweldo? Yung sahod ni Dan at saka sahod ko sa work ko, yes, joint siya. Yung YouTube sweldo ko, separate siya. Not because gusto namin siyang i-separate or gusto ko siyang i-separate. Ayaw ko lang talaga or ayaw namin galawin yung YouTube na
kung ano na yung nakaset sa kanya. Kasi YouTube is very complicated and hindi ako magaling sa mga ganyan, guys. Like, I don't even check my bank account or our bank account. Hindi ako nag-check. Si Dan pa yung mas nag-check talaga. Hindi ko alam kung kailan yung sweldo ko. Hindi ko alam kung magkano exactly yung sweldo ko. Like, basta hindi ako mabusisi sa mga ganyan. Kasi nung dumating ako dito sa Australia, nag-open ako ng sarili kong bank account and hindi pa yung joint. Kasi hindi pa kami kasal noon and kailangan ko mag-open ng sarili ko kasi para meron akong sarili kong bank account para matransfer ko din yung pera ko sa Pilipinas sa sarili kong bank account. And hindi na namin siya ginagalaw. Doon na lang yung YouTube. And yung si Dan, isa lang yung sa kanya. Ako lang yung may dalawa. And just because separate siya, does it mean na akin lang yun? Wala na kaming mine. It's ours na. Like, kung ano may yung kinikita ko, amin na. Kung ano may yung kinikita niya, amin na. So, joint na siya lahat. Kahit na nasa separate account siya, para sa akin, amin pa rin yung lahat. So, continuation ng question niya. Curious lang po ako, since parang most of the time sa vlog na napapanood ko, lagi kang humihingi ng permission. If okay lang kay Kuya Dan, nabibili ka ng ganito or ganyan, etc. Except, of course, if may special event sa inyong dalawa and need to give gifts sa isa't isa. Hindi ako laging humihingi ng permission sa kanya. Like, bumibili ako online, hindi ako humihingi ng permission kay Dan. Kapag magkasama lang kami na parang humihingi ka lang ng opinion sa kanya, parang kailangan ko ba to? Kasi sa pagkakuripot ko, guys, kahit na kaya naman, okay naman bilhin, lagi akong hindi ko naman kailangan, wag na, ganun. Minsan si Dan pa ngayon nagsasabi sa akin, it's alright, like okay lang naman, ang mura nga lang, ganun. Siya pa yung ganyan. Hindi naman siya to ask permission na hindi ako pwede bumili kung hindi siya nag-oo. Si Dan kasi mayroon tendency na sasabihin niya, ang dami mo ng bag, kailangan mo pa talaga ng bag. And sometimes kailangan ko ng ganun kasi nga, oo nga naman, ang dami ko ng bag, oo nga naman, ang dami ko ng damit. So, parang to ano lang na, huy, tama na, ang dami na, ganun. From Angelica Stuff, saan po kayo nag-meet ni Dan? Personally, nag-meet kami sa Thailand, but we originally met online. From Angelica Javier, paano kayo nagkakilala ng mga Inday? I love you, Ate Rice. I love you. Nagkakilala kami dahil sa YouTube lang, guys. Kaya nga sobrang thankful ako na I'm doing this kasi kung wala siguro yung YouTube, wala yung mga Inday. Si Kat yung nagsimula ng lahat. Siya yung nag-message sa akin nung una. Like, siguro wala pa akong isang buwan dito sa Australia. Nag-message sa akin. Sabi niya, uy, I'm in Adelaide din. And then we started catching up. Tapos na-meet ko si Ann. Tapos sumunod na yung iba. So yeah, sa YouTube lang taga siya lahat. That's why I'm very, very thankful sa YouTube na to. Kasi kung wala. Hindi naman sa kung wala to, wala akong kaibigan. Kasi meron naman ako mga kaibigan outside mga Indies. From Joanne Fajardo, ano pong feeling ng successful foreign and Pinay relationship? I mean, you both reach a year, that's relationship goals. Hindi naman parang ganun kahaba yung 1 year. Para sa amin, hindi namin napansin talaga. Which is, I think, good. Kasi hindi namin napansin, oh my gosh, 1 taon na tayo. So, meaning parang hindi na dadrag yung time, 'di ba? Na parang hala biglang umabot na lang. Sobrang na-enjoy ko yung company ni Dan. Siguro naman hindi ko siya pakakasalan kung hindi ko na-enjoy yung company niya, 'di ba? Pero sobrang saya namin kapag magkasama. Okay lang kahit kami lang dalawa. Like, you know, we love to do stuff. As in, sobrang ganda na feeling na so far successful, very successful yung relationship. And yeah, I'm so happy na umabot kami ng 1 year na hindi man lang namin napansin. From Angel Crisostomo, ano ang pinaka-namimiss mong Filipino dish or dishes yung gustong-gusto mo kainin sa Pinas pag-uwi mo? Kwek-kwek! From Charisse and Melgar, how many years it took before you two got married? We met in 2015. We got married 2017. Yes, so 2 years. Maybe just less than 2 years. Kasi nagkakilala kami May 2015. Pero nagkita kami sa personal December 2015. And then kinasal kami April 2017. Yun. From Mary Bosque, hi Rhaze and Dan. I'm an OFW at secret viewer niyo po ako. Hindi complete ara ko. Pag di napanood vlog niyo kahit super pagod ako from work, paano kayo mag-away or magkatampuhan ng hobby mo? Sino po yung unang sumusuyo? Si Dan yung unang sumusuyo lagi. Kahit na siguro mga 60% of the time kasalanan ko. Kapag ako nagtampo, hindi ako nagsasalita. Hindi talaga ako nagsasalita. Tapos si Dan, gusto niya naman magsalita ako. Gusto niya sabihin ko kung ano yung nararamdaman ko. Eh ayaw ko talaga magsalita. So, tapos sabi niya, sorry babe. Tapos yung pag-sorry niya, as in sincere talaga guys, na makukonsensya ka, na parang, sus, kasalanan ko naman. So, nagsusorry ako after na niya mag-sorry. So, siya talaga una sumusuyo. Sobrang nakaka-guilty, pero yan talaga yung nangyayari 99.9% of the time.
From Apple Sanchez, Hi Rhaze, if dumating ang time na magka-baby na kayo na Dan, may plano po ba kayong bumili ng bahay sa Pilipinas? Wala sa plano yung bumili ng bahay sa Pilipinas. From Alria's Adventures, Ate Rhaze, if mabuntis na po kayo at magkaroon na ng mga chikitings, are you planning on taking a break from YouTube? I don't think so. Siguro, mas magkaka-time ako, hindi ko sure ha, kasi hindi ko alam ko hectic yung magka-baby, pero siguro kasi hindi na ako mag-work. Well, I will have at least 1 year break kapag may baby na kami. So, siguro kasi hindi na ako mag-work. May time na ako, guys, na mag-vlog, mag-edit. Kasi right now, kapag may trabaho ako, wala talaga. Bawas ng 9 hours sa araw ko kasi punta ako ng trabaho. So, kapag wala na, I think I will have more time to edit and vlog. So, I don't think I'll take a break. And gusto ko na i-vlog yung journey, guys. Yung mga maliliit pa yung mga bata. Yun talaga yung gusto kong gawin. So, I don't think walang araw na hindi ko i-vlog yung baby ko. Vlog pa more ng baby. From Koy Koy World, ano po yung ugali nyo na gusto nyo sa isa't isa? At ano po yung bagay na hanggang ngayon kinikilig pa rin kayo? Si Dad sobrang sweet niyan. Kahit na hindi siya ganun ka-showy sa camera, very sweet, as in sobrang sweet. Hanggang ngayon, guys, kahit na medyo matagal na kami magkasama, sobrang lagi pa din niya ako napapatawa. Hindi siya nauubusan ng mga jokes na patok pa rin. From Arya Basalo, sa inyo pong dalawa, sino pinakamahilig mag-travel at kumakanta po ba si Kuya Dan? I'm Bianca po. This is my daughter's YouTube account. Hello! Pareho kami mahilig mag-travel, which is great. Mahilig ako kumanta kasi Pilipino, of course. Mahilig tayo lahat kumanta. Si Dan, hindi ko masasabing mahilig siya kumanta. Hindi din maganda yung boses niya. So, wag na lang natin siya pakantahin. From Mitch Guillem, how old are you and your husband, Be? I really like your videos. Dan will turn 36 this year and I will be 28. From Zarina D, paano ka po nakapag-adjust sa lifestyle sa Australia at sa family ni Dan? Sa family ni Dan, hindi naman siya ganun kahirap mag-adjust sa family ni Dan kasi they're very, very accommodating. Sobrang babait nila. So, hindi nila ako pinahirapan talaga. Now, sa Australia, hindi din naman siya ganun kahirap kasi siguro dahil may experience na ako, like nakapag-work na din ako abroad. So, hindi siya ganun kahirap. From Aliyah Joy, how do you manage your time? You know you have work and you vlog, plus the household chores. By the way, I really admire your time management. Love you. I think na-mention ko na to sa isa sa mga Q&A ko din. Sobrang laking bagay na si Dan tumutulong talaga sa mga gawaing bahay. Nung wala pa akong trabaho, ako talaga lahat. Like, hindi naman siguro lahat, pero tumutulong din si Dan, pero pa konti-konti lang. Now, na may trabaho na ako, tapos I vlog pa, tapos minsan nagluluto pa ako, tapos again, meron pang mga household chores. Si Dan, tumutulong talaga siya. Nagva-vacuum na siya lagi. Like, yung mga kalat, he makes sure na inaayos niya yung mga kalat para kapag day off ko, hindi na ganun ka dami yung aayusin ko, you know? So, tumutulong talaga siya. And sobrang laking bagay na si Dan tumutulong talaga. From Jeng Marine, Hi Rhaze, ask ko lang if kailan kaya mag-visit ang family ni Danny sa hometown mo. Hindi pa namin sure. Hindi pa talaga namin sure. Hindi kasi siya ganun kadali na parang schedule lahat ng family member para pumunta ng Pilipinas. And now na yung kambal niya, sobrang baby pa nung bagong baby niya. Like, sobrang liit pa ng baby. Hindi pa sila ganun ka, like, nagta-travel, especially outside Australia. So, hindi pa siya ganun kadali. So, hindi ko talaga alam. Hindi ko din alam kung gusto nila pumunta doon. So, I don't know. From Jubelita, sa future, be, kapag mag-retire na kayo, saan nyo gusto tumira? Sa Australia or sa Philippines? Hindi ko pa talaga alam, be. Hindi ko pa alam. Siguro tingnan na lang natin kung anong mangyari sa future. Pero as of now, hindi ko alam talaga. Kasi okay naman ako dito. From Andy Vlog G, where is your next destination? Melbourne kami sa June. And then, after nyan, wala pang plano. Well, meron US. Pero I'm pretty sure merong mga ganap after ng Melbourne. Kasi yung US, matagal pa eh. October pa. Pero wala pang nabook. So, hindi ko pa alam talaga kung saan. From NC Eileen Pinay Beauty, kano sa gani mo ma-visit sa US and where? Hope mamita mo duha. We will go to the US around end of October to mid-November. 3 weeks kami doon. Punta kami New York. And then LA, and then Vegas, and then San Fran.
Yes. From June Ramon TV. Hi, Ate Rhaze. June here. So, my question is, everyone has a bucket list. Anong di nyo pa nagagawa sa bucket list mo personally or nyo as a couple? I hope you'll pick this question. I really wanna go to New Zealand and I really wanna go to Japan as well. Yung Japan na yan, nakakaloka. Nakabook na kami noon pero na-cancel kasi nakahanap ako ng trabaho. So, yeah. But I really wanna go to Japan. Si Dan, matitik na namin yung bucket list niya kasi gusto niya talaga pumunta ng US and pupunta kami this year. So, yun. Pero kami as a couple, I think we both wanna go to Japan and I really wanna go to New Zealand. From Simply Esther Pitao, sino ang mas malambing sa inyong dalawa na Dan? I think same lang kami. Siguro mas malambing siya kapag walang ibang tao. Feeling ko mas malambing si Dan. Kaya lang hindi siya masyadong showy kapag may maraming tao. Pero mas malambing siya. Mas malamig siya. From Elisian Lore, pag nagsha-shopping po kayong dalawa, sino po nagbabayad? Pagdating sa gastusin sa bahay, share po ba kayo? I love you, Ate Rhaze. Yes, share na lahat kasi iisa lang naman yung account namin. So, yeah. From Gail Angeli Carion, what will you do if Danny Boy will have an affair? Di ko alam. Iiwan ko siya. Buang siya. We're pretty vocal naman, guys. Lagi namin sinasabi sa isa't isa. Kapag ako niloko, may iwan talaga kita. Tapos yun din yung sasabihin niya. Kapag ako niloko mo, iuwi kita sa Pilipinas. Mga ganun-ganun. Mga joke-joke. From Our Life in Philippines, Australia. Hi po! Pinapanood ka po ni Dan. Sabi niya, how do you like living here in Australia so far? I love it. Sobrang gustong-gusto ko dito. As in, sobra.